Senator Leila de Lima has 19 days to file her counter affidavit on drug charges filed against her before the Department of Justice. The lady Solon has been linked to the illegal drugs trade inside the New Bilibid prisons in Muntinlupa City during her term as Justice Secretary. De Lima has denied being involved in illegal drugs. More of this report from Sweden, Velado. Senator Leila de Lima skipped the preliminary investigation of the Department of Justice on 4 complaints filed against her in connection with proliferation of illegal drug trade in New Bilibid prison under her leadership as former Justice Secretary. In a letter addressed to Senior Assistant State Prosecutor Peter Ong, de Lima authorized her staff named Romeo Siazon to obtain copies of documents and supporting evidence. But Siazon arrived only after the hearing. Before this, Senator de Lima previously said she would not attend the hearing. Her subpoena states that if she could not make it, her authorized representative can get copies of needed documents instead. The complainants are composed of high-profile inmate J.B. Sebastian, the National Bureau of Investigation, Volunteers Against Crime and Corruption, and former NBI Deputy Directors Ruel Lasala and Reynaldo Esmeralda. Meanwhile, VACC expressed dismay over de Lima's absence. We find these proceedings very unfortunate. Another dilatory tactics ng mga abogado. But we'll give the DOJ a benefit of the doubt. DOJ assured they will be fair and transparent in dealing with the cases despite the fact that de Lima led their agency as secretary. We're here, we are fair, we are very objective. If we are not fair, baka siguro 10 days lang binigay ko. We are rest assured to the complainants, to the victims, to the respondents. We are very objective, very fair. Aside from de Lima, other respondents include former Bureau of Corrections Chief Franklin Jesus Bucayo, former Bucor OIC Rafael Ragos, former security aides of de Lima Ronnie Dayan and Janelle Sanchez, and high-profile inmates Herbert Colango, Peter Co, and Jojo Baligat. De Lima's camp and all other respondents have 19 days to submit a counter affidavit on December 21, 2 p.m. at the DOJ Multipurpose Hall. For PTV News, Sweden, Velado. Ngayong araw ang deadline kay Senadora Leila de Lima para sagutin yung tinatawag na show cause order ng Kamara. Pero ayon sa Senadora, hindi niya ito kinikilala. Hindi rin sumipot si de Lima sa pauna o preliminary investigation ng Department of Justice. Gusto niya na mag-inhibit si Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. Because it was never served on me. And then even if it was served on me, hindi ko pa rin talaga i-honor as I've said already. So hihintayin ko na lang kung yung magiging action, initial action ng Ethics Committee. Kahit may bantang ipaaresto siya kung hindi tutugon sa inisyong show cause order ng Kamara, hindi raw ito kikilalanin ni Senadora Leila de Lima. Noong Martes pa ibinigay sa Senate Secretariat ang kautusan. Ito'y para magpaliwanag ang Senadora kung bakit hindi siya dapat ipakontempt matapos niyang sabihan ng kanyang dating driver bodyguard na si Ronnie Dayan na huwag humarap sa investigasyon ng mababang kapulungan tungkol sa kaugnayan ni de Lima sa droga. Ngayong araw dapat nagpaso ang 72 oras na deadline para sa sagot ng Senadora. Patuloy pang kinukuha ng GMA News ang panig ng pamunuan ng Senado at Kamara. Hindi rin sinipot ni de Lima ang preliminary investigation ng Department of Justice sa ilang reklamong iniharap sa kanya kaugnay sa kalakalan ng droga sa Bilibid. Nagpadala na lamang si de Lima ng kinatawan sa investigasyon. I'm just sending a representative who will obtain copies of all those complaints. There are, I think, 4 cases, complaints and supporting evidence. Pero sa kanyang ipinadalang omnibus motion, sinabi ni de Lima, dapat daw mag-inhibit si DOJ Secretary Vitaliano Aguirre at ang mga prosecutor sa pagdinig ng mga reklamo laban sa kanya. Dahil raw ito sa pagiging biased at hindi patas ni Aguirre at ang mga prosecutor na may hawak sa mga kaso. Dapat daw ipasa na ang mga reklamong ito sa Office of the Ombudsman para maimbestigahan. Kanina, binigyan ng 5-man panel ng DOJ si de Lima ng hanggang December 21 para magsumite ng counter affidavit para sagutin ang mga paratang. 4 na kaso ang kinakaharap ni de Lima sa DOJ. Ang graft at drug charges na isinampa ng Volunteers Against Crime and Corruption at kaparehong mga kasong isinampa ng mga kasalukuyan at dating opisyal ng NBI.
at ng bilibid inmate na si JB Sebastian. Matatanda ang isinisi kay De Lima ang umano'y paglaganap ng illegal na droga sa bilibid. Tumanggap din umano ito ng suhol mula sa ilang convicted drug lords gaya ni Sebastian. Pero itinanggi ni De Lima ang paratang at sinabing government asset daw si Sebastian, bagay na itinanggi nito. Si De Lima rin ang sinisisi ni Sebastian sa umano'y tangkang pagpatay sa kanya sa bilibid nang i-anunsyo nitong isa siyang government asset. Kanina, dumalo si De Lima sa forum kaugnay sa death penalty sa UP College of Law. Sa ibang balita, matapos ihain kahapon ang show cause order mula sa House of Representatives, sinabi ni Senadora Leila de Lima na hindi niya kikilalanin ang naturang kautusan. Samantala, sinabi naman ni Senador Tito Soto na kung sakaling maghain ng reklamo ang Kamara sa Senate Ethics Committee, kanila itong pag-aaralang mabuti. May report na kami kasama ang si Marita Muahe. I'm not honoring any process or notice from the House Committee because I am not recognizing the jurisdiction of that House Committee over me. Ito ang reaksyon ni Senator Leila de Lima sa inihaing show cause order ni na House Majority Floor Leader Rudy Fariñas at House Committee on Justice Chairman Reynaldo Umali sa opisina ng Senate Secretary na si Attorney Lotgardo Barbo. Bandang alas 11:30 ng umaga ay nagtungo nga ang dalawang kongresista sa opisina ni Barbo para ipareceive ang nasabing show cause order. Mayroong 72 oras si Senator de Lima para sagutin ito. Nakasaad dito na kinakailangang magpaliwanag de Lima kung bakit hindi siya dapat i-cite for contempt dahil sa pagsasabi nito sa kanyang dating bodyguard at driver na si Ronnie Dayan na wag umattend sa House hearing na nag-iimbestiga ng pagkalat ng illegal na droga sa New Bilibid Prison. Matatandaan sa committee hearing na ginawa ng House of Representatives noong November 24 kung saan ay humarap si Dayan na ipinakita ng anak nito na si Hannah May ang palitan nila ng text messages ni Senator de Lima. Sa nasabing text ay sinabihan ni de Lima si Dayan na magtago na muna at huwag mag-attend ng hearing. Hindi naman umano itinatanggi ni de Lima na sa kanya nga galing ang nasabing text. Sinasabi sa show cause order na naimpluwensyahan ni de Lima si Dayan na huwag humarap sa House Committee hearing na naging dahilan ng pagkabalam sa ginagawang proceeding. Sakaling hindi mag-comply ang senadora, mayroon umanong 3 option ang House ayon kay Congressman Umali. Giving Senator de Lima 72 hours to answer this show cause order. In the meanwhile, we have three options to take in the House. Tinawag ni de Lima na kangaroo court ang isinasagawang House hearing at alam na umano niya kung ano ang patutunguhan nito. Ito ay para ituro siya na isang drug peddler at protector. Samantala ayon kay Senator Tito Soto, dapat na idiretso ang show cause order kung kanino ito naka-address. At ito nga ay kay de Lima. Sakali namang magsampa ng reklamo sa Ethics Committee, pag-aaralan umano nila ito. Then it will be forwarded to the Committee on Ethics, and it's a good thing that I have already scheduled a meeting or a hearing on the Committee on Ethics on Tuesday because we were in receipt the other day of a secondary complaint from the original complainant, Attorney Abelardo de Jesus. So we are supposed to tackle that because as far as the issue of jurisdiction is concerned, palagay ko pwede na namin tapusin sa Tuesday. But the additional complaint, it's up to the members of the committee kung anong dapat namin gawin doon. But then, if the House complaint gets to us before Tuesday, then we'll take it up also. Sa dami naman umano ng nakasampang kaso laban kay de Lima, wala na daw itong ikinakatakot. Kailangan na lamang niyang magpakatatag. I have to weather the storm. I have to weather the storm and wait for that time when there's an atmosphere already for truth-telling. Samantala, pinagpapaliwanag ng House Justice Committee sa loob ng 3 araw si Senator Leila de Lima kung bakit hindi siya dapat i-cite in contempt kaugnay ng umunay pagpigil niya kay Ronnie Dayan na dumalo sa mga pagdinig sa Kamara. Ngunit giit ng senadora, hindi niya kikilalanin ng kautusan at handa siyang harapin ang mga kaso maaaring ihain laban sa kanya. Ito ang balita ni Joyce Balancho.
Binibigyan ng Kamara ng 3 araw si Senator Leila de Lima para sagutin ang inihaing show cause order bago siya sampahan ng patong-patong na reklamo. Ang show cause order ay kaugnay ng alegasyong obstruction of justice matapos umano niyang pigilan ang kanyang dating driver bodyguard na si Ronnie Dayan na sumipot sa pagdinig ng Kamara sa umanay operasyon ng droga sa New Bilibid Prison. Tinanggap ni Senate Secretary Lutgardo Barbo ang show cause order na inihain mismo ni House Justice Committee Chairman Congressman Ray Umali at Ethics Committee Chairperson Congressman Rudy Fariñas. I-refer ito sa Senate Committee on Ethics at bibigyan rin sa Senator de Lima ng kopya upang may magamit na basihan sakaling pasagutin kung bakit hindi siya dapat i-cite in contempt. May connotations ito ng administrative sanctions at saka may criminal liability tucked in dito. So, bahala na sila mag-decide. Bagaman sinabi ni Senator de Lima na payo lang ang ibinigay niya sa anak ni Dayan, sinabi ni Congressman Umali na maituturin pa rin itong paglabag sa the revised penal code. Pag yung in-induce mo yung isang witness in a congressional or legislative proceeding, gaya nung nangyari ngayon na pinigilan niyang umapir o magtago, in-advise niyang magtago, that in itself is a violation of Article 105. Inihayag naman ni Congressman Fariñas na hindi na nila itutuloy ang paglalabas pa ng warrant of arrest laban kay de Lima bilang pagkilala sa interparliamentary courtesy. Batay na rin sa napag-usapan kagabi ng mga liderato ng Kamara at Senado. Sakali namang magmatigas pa si de Lima, sasampahan siya ng Kamara ng disbarment complaint sa Korte Suprema. Violation ng Article 115 ng the revised penal code sa Fiscal's Office, indirect contempt case sa Regional Trial Court at ethics complaint naman dito sa Senado. We have sworn statements na yun ang sinabi niya. So we give her copy of the statements for her to refute. Kung hindi na i-refute, di inaamin niya yun. Muli naman nanindigan si Senator Leila de Lima na hindi niya kikilalanin ang show cause order mula sa Kamara at sa halip ay i-refer na lang ito kay Senate President Aquilino Pimentel III. Wala po silang jurisdiction over me. Isa po akong sitting senator. Alam ko naman kung ano ang patutunguhan ng inquiry na yan. Ang pakay lang ay para ituro ako na isang allegedly drug cuddler. Sinabi rin ng senadora na handa siyang harapin ang lahat ng kasong isasampa laban sa kanya.